Ganda ng araw, parang ikaw. Hmm? Good morning, Ano po yun? mga kaparing Jason. Gising na ang bida. Yun, panibagong araw naman. Panibagong Ayan trabaho. mga pare. Kung hindi mo pa siya nagiging kumari, alam mo na. Alam mo na. Naglalakad na papunta kami doon sa site. At ayan si tatay. Ano tatay? Si Sabihin mo tatay. sa mga viewers mo. Si tatay, mahina na si tatay. Oo. Maluya na. Maluya na. Kulog ng tuhod. Pati ang tuhod-tuhuran. Walang update si tatay eh. Alang update. Oh, ayan oh, may bit-bit. Parang pinalayas. Walang update kahit po lang. Kahit po na lang. Ayun. Pa. Ganda ng panahon. Tatay. Panibagong araw, isang panibagong kapawisan na naman. Tirik na kagad yung ano. Init, okay lang yan basta walang ulan. Anong araw ngayon? Wibis ata ngayon. Wibis. Alright. Yo. Nagdala si ano ng... Ha? Nagdala ng ano. Tubig na mainit. Mag-almusal muna si Kuya Noli. Hello, kasama nila ano? At ayan si Ikang. Nakabihis na. Papasok sa school. Okay, break. Ang si tatay. Padila-dila ka nga lang daw. Ayan na po. Yun, kape-kape po. At may tinapay na galing sa ano, galing sa Pili. Sa bakery nila Kaanggi. Napakasarap. Kaya Vince. Tayo, maguli naman tayong manok tayo. Tayo. Sigurado talaga yun. Sigurado talaga yun. Ilan to? Ay. Lusin yan. Lusin to. Hello. Ipalis na mo na yung baldi. Tubig, baldi. Isip-sipin mo na. Ipalis mo yung sako. Ingatan lang. Ano ba? Nagpalitan. Apat. Apat. Yan na. Apat. Ay, putang.
hollow blocks na tayo eh. Hollow blocks ganyan. Ito yung ipat. Ito yung contact. Grabe, hindi ko kasi sige. Oh, di ko na. Sige. Ilang mo? Kaya mo siya lalo na singit. Lutan mo yun. Para pang bayong. Dalam? Bago natin yung isa. Ito na ito, no? Kanin. Kanin. Orang tignitas. Babak na ako. Haluin mo na. Ayun na. Ito muna. Ano, nakasipir. Yun na lang ito. Yung dayat mo yung dayat. Ay, sige ka pag-ibig. Oh, ikaw bata. Ako subukan tayo ako na ito. Ikaw bata. Maluluma. Mixed project na yung mga Hindi mo guna-guna ito. So, then pag ano, pag-aalis, Ang sinabi mo na kayo. Ay, doon ito ako. pag-aalis, Tintek! pag-aalis, saka natin gagamitin. Ano ba, may pupunta. Tumira ko ng puso ko. Tapos ko kasi kasi. 1,000 lampas. Ay, sa ano lang. Yata. Ha? 1.2. Baka tumas na. One Sa part na nga yan. bigos na lang ito. Kasama ng podala. Kasi 1,000 lampas 1.5 ang panahon. Wala lang to. Walo na ito. Walo. Apat pa. Okay lang magsubra kasi para masiminto niyo dyan. Hindi yan yung sobra. Amo! Anak! Yata! Dapat pa rin parehas! Trip mo lang. Mabilis mo.
Isa pa, Noy. Ay, isa pa, Son. Isa sa akin pa, sige pala. Dalawa pa lang. Pagkabuhos, Ano? Maghahanap tayo ng gusto. meron na extra content. Pero nahingin natin yung kasi namin ikan. Kasi na yung dibangi doon tayo. Dibangi doon. Sa simento. Doon. Kasama dito. Di ba may buhangin na doon na nakasama? Meron doon. Parang doon. Dala pala doon. Ano, Song? Okay ka lang? Okay. Okay. Tatay. Okay din. Ay, pakyut ka. Dila, dila. Kunin mo na ba?
What's up? What's up mga par? Bali, tapos na po kami mag-boss dun sa poste dun sa babae kay Rika, kay Ikang. Tapos ako po, pauwi muna ako dun sa amin, dun sa Bato. Kasi bukas pa naman kami babalik dun kasi papatigasin pa yung binuhos dun sa poste. Ayan. At nandito ngayon sila sila din si Otol, si Otol at si Tatay. Ayan si Tatay. Tay, pahinga sila. At si Kanoli, natulog muna. Kasi pagod. Yun. Gising talaga. Papahinga muna sila. At ako uwi. Uwi muna pa ako. Alright. Ito yung motor ko. At ako po naka-helmet na. Saglit lang naman po yung biyahe. Mga pag gustuin kong mabilis makarating doon, siguro mga 15 minutes, nandun na ako. Pag daan-daan, mga 30 minutes po. Saktong biyahe na lang. Takbong pogi ba? At nagpaalam naman ako maayos sa kanila. Lalo lang kay Kuya Noli. Alright. Saan po? Nakalabas na ako ng Balatan. At dito na ako sa papunta sa amin. Ito pa, uwi na to. Karugtong pa rin po ng kalsada ng Balatan. Balik palabas na. Yun. Yun yung bukid. So ayan po, nandito na po ako sa Malawag. Nakalagpas na ako dun sa bahay nila Mary. Bali yung Balatan, yung bukid na po yun. Yung bukid na yan, dyan po yung Balatan. Dyan ako galing kanina. Dito, Malawag, papunta na sa gamit. Ano? Walang pasok? Sarap buhay mo. Higa-higa ka lang. At ayun po, nandito na pa ako sa bahay. Bali, wala palang pasok yung anak ko. May pasok kayo? Wala pa rin? Tinawag daw, papasok. Ikaw, wala kang pasok. Son, bilis ng biyahe. Saglit lang. 15 minutes lang.